Sana hindi na ako namumulikat. Okay, shuttle natin. Oh, balis na kami dito eh. $120. Hindi siya mag-cash tapos gisingin ko na sila. Gising. Sila mamaya sa Chiba. On by to. Oh, bayaran mo na lang sa kay Adrian. Sa kanya, balik mo na lang sa kanila. Hindi-cash ko nila sila. Okay. Tara pre. Sabi mo na. Naka-recover na yung market ko. Siguro lang. Kahit nang putay na, hindi mo makatalon. Yung mga tanay na kasi na pre, may tabi lang natin. Hindi kasi isang ano, third set. Ginagat na ko nung third set. Namuli na sa orin yan. Itan. Mulikat tayo pareho pala dun. O nga pala, nung after na game, ito namulikat din. Hindi nag-report si Patrick sa night doon. Nag-effort siya eh. Nag-effort siya. Nag-effort siya. Nagkamali ako dun sa ano, dapat smash ko. Ginanong pa sa'yo eh. May nag-touch na pinababa ko na lang eh. Ayaw. Kasi alam ko iba na yung lipat ko. Wala na tayo. Wala na mga siguro pa na.
Chicken lang. 7. Kasi bibili ni nga ni Joe. Binili yun. Sorry. Ayaw nakita nga ito.